Okay guys, so gagawa tayo ng homemade bacon. Pork. Hugasan ng maigit. Drain well. 2 parts salt. 1 part sugar. Mix together properly till everything is covered. Babad ng mga 2 oras. Half cup water. Liquid smoke, 1 teaspoon. Mix together. Add liquid smoke mix to our pork and marinate again for about an hour. Medyo lean yung nakuha natin pork Kaya pa natin siya magluto. Check mo nga. Check mo. Ako check ko rin. Maalat? Nasa bacon. Kulang dun sa taba. Sige, next time. Okay, version 2. So, based sa feedback, kailangan ng fat and liligan ng honey. Mas bacon siya ngayon. Although hindi crunchy.